narito na ang mga nagpapagang balita. Kaso ng COVID-19 sa Baguio City, pumalo na sa 900. Congressman Mark Go at ang kanyang may bahay nagpositibo sa nasabing sakit. Mga isolation center ng lungsod ng Baguio muling napupuno. Mga bata sa Baguio na edad 5 hanggang 11 na gustong magpabakuna, umabot na sa 5,000. Mga impormasyon tungkol sa mga politiko dapat suriin ayon sa mga eksperto. Implementasyon ng gun ban, inumpisahan na. Panukalang no election, imposible. Parke sa California, USA, ipinangalan sa mga magsasakang Pinoy. The studio of R&G Luzon. This is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga mainit na balita. Bagong kaso ng COVID-19 sa Baguio City, pumalo na sa 300 sa loob lamang po ng isang araw. Karamihan sa mga nagpositibo ay hindi bakunado. Magbabalita, Ruan de Guzman. Nasabay ng pag-iral ng Alert Level 3 sa Baguio, pumalo na sa 310 ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa lungsod. Yeah, exponential yung increase ng ating cases, very dramatic. In fact, when we entered the year, nandun lang tayo sa 47 active cases. Now, ang active cases natin is 927. And 10 days lang yan, ganyan kabilis. We expected this. Nauna nga lang ang Metro Manila, and here we are starting to have the surge already. Sa datos ng City Health Services Office, karamihan sa mga nagpositibo ay hindi bakunado. Karamihan, almost 90% ay unvaccinated. Yun naman ang natin, it is already proven na ang bakuna naman ay talagang hindi naman talaga sinasabing hindi ka magkakasakit. Although it prevents ang severe disease, it prevents hospitalization, and it prevents death. Importante pa rin talaga ang pagbakuna, lalo na ngayon itong Omicron variant na madaling makahawa. So, baka pwedeng magbagong isip nila para maprotektahan sila. Kasi hindi lang naman sarili natin ang iniisip natin sa pagpabakuna, kundi yung mga kasama sa bahay at kasama sa trabaho. So, kung nakabakuna nga ang isang tao, bumababa rin ang chance na matatransmit niya yung disease. 927 na ngayon ang kabuang bilang ng aktibong kaso sa lungsod. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kinumpirma ni Baguio Congressman Mark Go at ng kanyang may bahay na nagpositibo sila sa COVID-19. Magbabalita, Charles Limon. Sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa lungsod, kasama sa mga nagpositibo sina Congressman Mark Go at ang may bahay nito na si Soledad Go. Sa Facebook post ng Mambabatas, inamin nito ang pagiging positibo nila sa COVID-19 at ngayon nakakaranas ng mga mild na sintomas. Hindi naniwala noong una ang kongresista, ngunit di nagtagal ay tinanggap na lang niya ang masamang balita at pinayuhan ang lahat na panatilihing mag-ingat laban sa COVID-19. Tiniyak nito na tuloy pa rin ang trabaho niya. Naka-isolate sa pamilya si Congressman Mark Go at ang kanyang may bahay. Isa lang si Congressman Mark Go sa mga empleyado ng City Hall na nagpo-positibo. Dahil dito, wala munang isinagawang flag raising ceremony kanina sa City Hall dahil sa pagsipa ng mga kaso. Pinapaalalahanan naman ng Human Resource Department ng Pamahalang Lungsod na panatilihin ang disinfection ng mga opisina sa City Hall. Charles Nicoliman para sa Luzon Headlines.
Inilatag naman ng pamahalang lungsod ang mga bagong patakaran sa Baguio City ngayong umiiral ang Alert Level 3. Ang buong detalye sa report ni Ran de Guzman. Epektibo na mula kahapon ang Alert Level 3 sa lungsod ng Baguio. Base sa Executive Order No. 5 Series of 2022, kinakailangan ng magsuot ng face shield sa loob ng mga health facility. Ipapasakamay naman ang pasya sa mga may-ari ng indoor establishment. Mayroon na ring curfew mula alas 12 ng umaga hanggang alas 4 ng madaling araw. Mula naman alas 12 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali ay magkakaroon ng liquor ban. Para sa mga non-essential travelers na nanggagaling sa mga lugar na nasa Alert Level 3, karagdagang testing requirements ang kailangan. Ibinaba naman sa 60% ang mga on-site workforce maliban sa mga health and emergency frontline service, laboratorio, testing services, border control at iba pang critical services. 30% na lamang ang capacity sa mga indoor activities at 50% naman para sa mga outdoor. Ibinaba na rin sa 70% ang capacity ng mga accommodation establishment. Hindi napapayagan ang mga palaruan ng bata. 30% venue capacity lamang din ang papayagan sa mga indoor gatherings, gaya na lamang ng mga private and social gatherings, religious gatherings at memorial services. 50% naman ang mga outdoors. Ang mga lalabag dito ay papatawan ng karampatang parusa gaya ng pagbawi ng mga business permits, safety seal certificates at iba pa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Kasabay ng pagsipa ng mga kaso sa lungsod ng Baguio, unti-unting napupuno ang mga isolation center. Mga bagong guidelines sa isolation at quarantine inilabas ng Department of Health. Magbabalita, Charles Limon. Kasabay ng paglobo ng mga kaso sa lungsod ay ang unti-unting pagkapuno ng mga isolation center. In the next few more weeks, we'll be able to really accommodate everyone sa ating mga isolation and quarantine facilities. So, to be honest with you, talagang alarming, very alarming yung increase. And many of our patients are people who came from travel, from other places, nagbakasyon, tapos pagbalik dito, nagkaroon ng symptoms nung tinest natin ng antigen o kaya RT-PCR, positive na sila. Isa sa mga unti-unting muling napupuno ang Santo Niño Hospital. Isa ito sa mga malalaking isolation center ng lungsod. Sa loob lang ng 10 araw, agad muling napuno. Okay, ang admission natin ngayon or mga pasyenteng naka-admit sa facility natin, we have a total of 253. Okay? We really felt yung increase, exponential yung increase niya. No? Tulad kahapon, it was reported that we have 300 tested positive, no? So makikita mo, ang bilis talaga ang kalat nitong Omicron na to. Ayon sa pamalang lungsod, muling bubuksan ang mga isolation centers ng lungsod na isinara noong Disyembre. Kaya para mabigyan ng karagdagang espasyo pa ang mga magpopositibo, inilabas ng Department of Health ang ilang pagbabago sa patakaran ng isolation at quarantine. Ang mga nagpositibo na mga mild to moderate symptoms at mga asymptomatic ay papayagan na hanggang sa 10 araw ang isolation o depende sa payo ng doktor. Habang ang mga severe to critical na may mga sintomas ay dapat 21 days ang isolation o depende pa rin sa payo ng doktor. Ang mga close contact ng mga bakunado naman napayuhang mag-quarantine ng 7 araw habang ang mga hindi bakunado o mga hindi pa nakakakumpleto ng bakuna ay dapat mag-quarantine ng 14 na araw. Sa mga isolation facility naman idederecho ang mga pasyenteng walang sapat na kwarto at toilet sa kanilang mga bahay. Papayagan naman ang home isolation kapag nasunod ang mga ito, kasama na din ang mga kasama sa bahay kapag mayroong exposure ang mga ito. Hiwalay naman ang patakaran para sa mga frontliner. Ang mga nagpositibong mga healthcare worker na asymptomatic o may mild to moderate na mga sintomas, papayagang mag-isolate sa loob ng 5 araw mula sa dati na 10 araw, habang ang mga healthcare workers na close contacts
hindi na kailangang mag-quarantine mula sa dati na 7 araw na pagkukwarantin. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pumalo na sa 5,000 ang bilang ng mga batang babakunahan sa Baguio City kontra sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Jade Abelador. Aabot na sa halos 5,000 ang mga nagparehistro para sa vaccination ng mga batang 5 hanggang 11 taong gulang. Unang inaprubahan ng Food and Drug Administration o FDA ang Emergency Use Authorization ng COVID-19 vaccine para sa mga batang nabibilang sa nasabing age group. Kung naalala po ninyo, isa sa mga pinakauna nating bakuna na na-approve for EUA sa Pilipinas ay yung Pfizer at sila rin po yung ginagamit natin ngayon sa 12 years old pataas. And ito pong end of November, nag-apply na rin po sila sa atin ng Emergency Use Authorization for use of Pfizer 5 to 11 years old. Ito pong bakuna na ito ay ginagamit na po sa mga bata sa maraming bansa, katulad po sa US, sa Europa, at saka po sa Canada. Nilinaw rin ng FDA na mild lamang ang mga adverse effect ng bakuna sa mga batang kabilang sa nasabing age group. Rates of vaccination outweigh the known and potential risks. Mataas din po yung kanyang efficacy rate, about 90%, sa mga batang 5 to 11 years old. And at the same time, yung pong nakitang adverse events doon po sa clinical trial ay very mild lamang po, no? Katulad lamang ng ibang bakuna na natatanggap ng mga bata. So, konting siguro po may sinisinat, konting pananakit doon sa area ng injection, pero wala pong nakitang any unusual or important safety signals. Si Merlin, sang-ayon na dapat na ring simulan ang pagbabakuna sa mga bata. Okay lang din sana kasi sa kalusugan naman nila niya. Kasi yung 6 years old ko, pinabakunahan ko yan ng yung tigdas at saka yung ano pa ba yung isa? Yung anti-titano ba yun? Yung bagong ano ngayon? Bakuna. Kasi lahat na bakuna naman mula nung maliit na sila yan. Ano sila, nang alaga sila ng center yan. Yun nga lang ay may ilan pa ring duda, gaya na lamang ni Francis. Tayo nga ma'am, yung iba sa atin may lagnat. Yung iba nagkaroon din ng parang rashes. Paano pa pag dun sa bata yun? At least tayo ma'am, natin kaagad yung mga bata hindi pa. Iaanunsyo pa lang ng City Health Services Office o CHSO ng Baguio City ang schedule para sa pagbabakuna. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, sa tulong ng isang teknolohiya, maaari nang malaman kung palyado ang sirkulasyon ng hangin ng isang establishmento. Sa panong paraan, alamin natin sa report ni Ren De Guzman. Sa pangunguna ng mga City Sanitation Inspector ng City Health Service Office, maaari nang ma-detect ang mga parte sa isang establishmento na mababa ang sirkulasyon ng hangin. Meron tayo ngayong thermal anemometer. Yan pinakatawag natin, no? And it can measure yung air change natin. Meaning, in a closed space, ang mini-measure po niya is kung gaano kabilis napapalitan yung hangin natin within a space. Malaki daw ang maitutulong nito para malaman ang mga parte sa mga establishmento na dapat bigyang pansin upang maiwasan o mabawasan ang pagkalat ng virus. Ang number 1 dyan, kasi ang sinasabi ng ating mga health experts, itong COVID-19 is airborne na siya. Meaning nandyan lang sa ating hangin. So kung may sufficient kang ventilation, meaning napapalitan ang iyong hangin sa inyong establishment, most probably magiging safe ang ating establishment. Ito ay yung ventilation. Diba? Isa sa mga prevention kasi na i-avoid mo yung poor ang ventilation, yung walang enough circulation ng hangin at saka walang bintana. Yun naman yun. It is one big factor in the transmission of the disease. So, ito ang sinusukat niya. Maaari din daw gamitin ito upang malaman kung ilang tao lamang ang maaaring magsama-sama sa loob ng isang
ng silid o parte ng establishmento. Una na nilang ginamit ito sa 3 silid ng isang universidad sa lungsod. Pinag-aaralan pa nila kung dapat gamitin ang teknolohiyang ito bilang isang basihan sa pagbibigay ng mga business permit at safety seals na kinakailangan para makapag-operate ang isang establishmento. Randy Guzman para sa News Force North Luzon. Susunod, panukalang no election, imposible. Ang detalye, abangan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Sa iba pang balita, sa tulong ng isang teknolohiya, maaari nang malaman kung palyado ang sirkulasyon ng hangin ng isang establishmento. Sa panong paraan, alamin natin sa report ni Ren de Guzman. Habang papalapit ang halalan, nagbabala mga eksperto na suriing mabuti ang mga impormasyon tungkol sa mga politiko sa social media. Ang detalye sa report ni Jade Abelador. Habang papalapit ang halalan 2022, mas dumarami ang nagkalat na fake news sa social media. Marami rito patungkol sa mga politiko. Kahit kasi marami ng paalala ang nagawa patungkol sa masinsinang pagsuri ng impormasyon, mayroon pa ring mga mabilis na naniniwala at nagpapakalat. People now kasi are only relying on bits and pieces of information. Yun yung mahirap. Yung literacy, media literacy as you advocate, as we advocate as calm people, medyo not all people are like that. I mean, sa kanila, kung minsan kahit na big name, parang they think that's the truth now, and in fact, it's not. Dahil sa mga fake news na nagkalat sa social media tungkol sa mga politiko, mas nalilito ang mga netizens. Pero hindi basta-basta makakatakas ang mga gumagawa at nagpapakalat ng mga fake news. Yan, pwedeng kasuhan ng under the Republic Act 10175 or otherwise known as the Cybercrime Prevention Act of 2012. Well, ang mangyayari dyan, we will follow the traditional definition of libel sa revised penal code. Ang tendency kapag online libel ang pasok niya, it is 1 degree higher ang penalty in accordance with law. Yun pwedeng ikaso sa mga nagpe-peddle ng fake news and malicious information about a particular candidate. Dahil dito, patuloy na pinapaalala ang mas malalim na pagsuri at pananaliksik bago maniwala at magpakalat ng mga impormasyon.
dapat yung unang response sa kahit anong makita sa net kasi or social media should be the initiative to do further research. So, if I were someone who saw a news item or an infographic, I mean, it shouldn't be the final, deal with that as the only information about it. Jada Belador para sa Luzon Headlines. Simula kahapon, ipinatupad na ang election gun ban sa buong bansa. Magbabalik sa report, Jade Abelador. Bilang paghahanda sa papalapit na halalan 2022, sinimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang pagpapairal sa election gun ban. Nagsimula ito kahapon hanggang June 8, 2022. Nasa election period na tayo starting January 9 until June 8. Ibig sabihin, ito na rin ang hudyat, signal na election is nearing. Malapit na election. Ilang kembot na lang, May 9 na. Di ba? We are actually preparing for the May 9, 2022 national and local elections. That's why yung kick-off natin nung Sunday ng madaling araw, it's dual purpose yun. Una, yung implementation ng gun ban through the establishment of checkpoints. At ikalawa, wine-welcome natin at ini-inform natin lahat na election na. Election fever is on. Ayon sa COMELEC, inumpisahan na rin ang mga simultaneous checkpoints sa buong bansa upang mapanatili ang pagpapatupad ng election restrictions. Nag-establish tayo ng simultaneous checkpoints, hindi lang sa siyudad ng Baguio, kundi nationwide, last January 9. At dito sa siyudad ng Baguio, we had 12 checkpoints in place. Mayroon namang ilang paalala ang Baguio City Police Office o BCPO kaugnay sa nationwide COMELEC checkpoint operations. Bagalan ng takbo ng sasakyan kapag nakakita ng PNP checkpoint. Suriing mabuti ang checkpoint signboard upang matiyak na opisyal na checkpoint ito. Hindi na kailangang buksan ang compartment ng sasakyan dahil magkakaroon lamang ng visual search. Ihanda ang driver's license at car registration. Mangyaring may napansing paglabag, ipagbigay alam agad ito sa mga otoridad. Jada Belador para sa Luzon Headlines. A happy 2022 year to all of us. One of the hottest topics ngayon ay ang no-L scenario, no election scenario. This was brought about by a petition filed ng PDP Laban, Kusi Wing, before the Commission on Election to reopen the filing of certificates of candidacy for the 22 elections. And marami ang nagsasabi na ito ay isang attempt ng grupo na allied with the President to postpone yung forthcoming May 2022 elections. And obviously, alam naman natin kung bakit. Because they do not have a standard bearer for President and Vice President. Parang hinihingi nila sa COMELEC na bigyan pa sila ng pagkakataon na maglagay ng kanilang kandidato. But what are the potential resolutions of these petitions now at the COMELEC? Ang national and local elections are mandated by the Constitution. So there is no possibility, without preempting the decision of the COMELEC, wala pong posibilidad na i-postpone or i-reopen ng COMELEC yung filing of certificates of candidacy. Isa pang rason na sinasabi ng PDP Kusi Wing, sa dami daw ng disqualification cases against candidates, particularly si Senator Bongbong Marcos and the other candidates like Raffy Tulfo, sabi ng Kusi Wing, tapusin muna natin yung mga disqualification cases bago natin ituloy
ang May 2022 elections. Like we said, ang main purpose is not to have an election this May 2022. Potentially, may carry over or hold over ang mga incumbent officials beyond June 30, 2022 kung sakaling na-postpone nga itong election. However, our Constitution is very clear on the rules on succession. Ang Section 7, Article 7 of the Constitution governs the rules on succession pag walang elected president by the time June 30 comes, no? At ang general rule dito is walang holdover or carry over ng posisyon na pwedeng mangyari. So, who will be the president in case hindi nga matuloy ang election? Merong enumeration ang ating Section 7, Rule 7. And ang sabi nito, if there is no president or vice president who should have been chosen by June 30, 2022, it would be the President of the Senate, or in case of his inability, the Speaker of the House of Representatives, until such time as a President is chosen or qualified. Now, the scenario now is if the President is not elected, then it will be the Senate President who will assume the office of the President. Ang problema dito, si Senator Soto is ending his term this 2022, and in fact is running for Vice President. So he is not qualified to assume the office of the President pag sakaling hindi nga matuloy itong election. Sino ang magkwa-qualify among the senators? Only those who have another 3 years remaining ang pwedeng mag-qualify to assume the presidency, just in case no elections will be held. Among others, of course, nandun si Senator Bato de la Rosa, Senator Bongo, Senator Bong Revilla, and the rest na mga remaining 3-termers, one-termer rather. So ito po yung rule on succession. This is mandated by the Constitution. Hindi pwedeng i-postpone ng election. That's basic. At pangalawa, there is no holdover. At pangatlo, in case the President is not elected and there is no Vice President, it will be the Senate President or the Speaker of the House who will become our interim President. Marquez sa California, ipinangalan sa mga magsasakang Pinoy ang kwento. Susunod na! Gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil mo lang out! Sa Pau!
Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ipinangalan sa mga manggagawang Pinoy ang isang parke sa California, USA. Pasyalan yan sa kwento ni Gianna Marin. Manong, yan ang pangkaraniwang tawag natin sa mga nakatatandang lalaki. Pero sa California, ito ang tawag sa mga Pilipinong lumaban para sa karapatan ng mga magsasaka. Bit-bit ang pangarap para sa mas magandang buhay. Daang libong Pilipino ang nagtungo sa Estados Unidos noong 1920. Bagamat bilad sa araw at maghapong nakayuko, tiniis nila ito para kumita. Pero taong 1930, naranasan ng mga Pilipino ang rurok ng diskriminasyon. Bukod sa mababang sahod, pinagbawalan silang bumoto, magnegosyo, pati na magpakasal sa mga Amerikano. Kaya sa ikapito ng Setyembre taong 1965, itinaya ng mga magsasakang Pilipino ang lahat ng mayroon sila. Sa pangunguna ni Larry Itliong, tumindig ang mga magsasaka laban sa di makatarungang pagtrato sa kanila. Nagkaisa sa pagpapanawagan ang mga Pinoy at Meksikano na dati magkatunggali. At kalaunay lumawak ang kilusan sa buong estado. Sa ilang taon nilang pakikipaglaban, nabigyang hustisya at karapatan ang mga magsasaka sa California. We're going to try to improve not just your lives, but more importantly, the lives of your children. Pero, tila na ipaun sa limot ang papel ng mga manong sa pagkamit ng tagumpay na ito. Kaya naman, isang malaking tagumpay para sa mga Pilipino ang pagpapangalan sa parkeng ito sa Delano Manongs. To us, the Delano Manongs symbolize not just strength and compassion, but our duty as Pinays and Pinoys to carry on the legacy of pushing and raising the community, the kapamilya, to greater heights. Matatagpuan ang parke sa Gemelli Way, Eastside, San Jose, California, kung saan 13% ng populasyon ay mga Pinoy. Nakatakda sana itong buksan noong nakaraang Disyembre. Ngunit ayon kay Lead Filipino Executive Director Angelica Cortez, maaari itong mapospone hanggang Marso o Abril. Sa ngayon, patuloy pa rin ang buwanang pagpupulong ng Delano Manongs Park Committee para isulong ang pagbubukas ng parke. Bagamat kasalukuyan pang ginagawa ang Delano Manongs Park, may tuturing na natin itong isang konkretong pagkilala sa kagitingan ng mga manggagawang Pilipino sa loob o labas man ng bansa. Mula San Jose, California, Gianna Marin para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.